Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin ko is isi-share ko sa inyo yung aking review and swatches dito sa Detail Makeover Eyeshadow Palette. And actually, isa lang yung palette na i-review ko today and yung palette na yon is itong Ecru Squad Eyeshadow Palette. Tapos, eto namang Autumn Eyeshadow Palette. Balak ko talaga siyang i-review kaya lang naisip ko na marami na akong warm eyeshadow palettes and parang sayang lang kung gagamitin ko siya dahil alam ko naman na after kong i-review to, hindi ko na siya magagamit. So, naisip ko na ipag-giveaway na lang siya. Alam ko din kasi na maraming tao yung gustong-gusto yung eyeshadow palette na to kasi lahat ng colors dito, warm colors and perfect siya for everyday. Tapos, pwede nyo siya gamitin para gumawa ng day-to-night look. Kaya, ayun guys, naisip ko na ipag-giveaway na lang siya. And kung gusto nyo malaman kung paano to mapanalunan, make sure na panoorin nyo yung video hanggang sa huli. Basic information about this Detail Makeover Ecru Squad Eyeshadow Palette. Ang presyo nito is 699 pesos. According dito sa likod, formulated in Los Angeles, California but made in China siya. Manufacture date is January 2018 and yung expiration niya is January 2021. Nakalagay din dito na cruelty free siya kasi meron siyang logo ng bunny and each pan contains 1.5 grams of product and ang laman nito is 50 na eyeshadows. Ito yung itsura ng actual packaging ng eyeshadow palette and I really like it kasi it feels very solid and sturdy. Maganda siya, mukhang matibay. Tapos pag binuksan nyo, ito yung itsura niya guys. So meron siyang malaking salamin tapos ayan lahat ng eyeshadows. Ito naman yung itsura ng mga eyeshadows dito sa loob ng Detail Makeover Ecru Squad Eyeshadow Palette and this one contains 1, 2, 3, 4, 5 na matte shadows and 10 na shimmery and metallic eyeshadows. Obviously, hindi ko pa nahahawakan and nasuswatch yung mga eyeshadow dito sa palette na to kaya sabay-sabay natin malalaman ngayon kung bongga ba or not so bongga yung feeling and formula ng mga eyeshadows na nandito. Kagaya ng dati, ang gagawin ko is magsuswatch lang ako ng 4 to 5 colors using my fingers. Then after nun, ang gagawin ko is magpo-flash na lang ako sa screen ng complete swatches para mas makita nyo na maayos and mas malinaw yung mga swatches ng eyeshadows dito sa palette na to. So, isa-swatch ko na yung mga eyeshadows dito sa palette na to and I'm very excited. Hopefully, maganda yung texture and yung feeling niya kapag ginamitan ng fingers. So, subukan na natin. So, eto na guys, isa-swatch ko na siya and ooh, wow. This is very creamy. As in, ooh, it's very pigmented din ha. Super soft ng texture niya. And sobrang pino guys. Hopefully maganda din siya kapag nalagay sa mata. But so far, actually maganda yung formula niya. Eto guys yung palpak na swatches na obviously hindi nyo makita kaya uulitin ko. Eto guys yung itsura ng mga eyeshadows na sinwatch ko using my fingers and in fairness sa formula and pigmentation niya guys, super duper bongga. Impressive. Even though maganda yung swatches ng eyeshadow sa likod ng kamay using fingers, iba pa din kasi yung itsura niya and yung performance kapag nilagay sa mata. So, ngayon naman ang gawin natin is gumawa tayo ng eye makeup look and alamin natin and subukan natin kung bongga pa rin ba to kapag nilagay na sa eyes and ginamitan ng brushes. So, para mas makita niyo yung gagawin ko and lahat ng skin imperfections ko, lahat ng chismis and pores, lumapit ako ng konti sa camera and ang gagawin ko ngayon is ipaprime ko lang yung lid ko with a concealer and yung gagamitin ko is of course yung favorite ko, Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand. Yung first color na gagamitin ko from this eyeshadow palette is yung shade na Biscuit, which is this one. And ang gagawin ko is i-apply ko lang siya all over my lid para iset yung concealer na nilagay ko. So, i-dip ko na yung brush ko guys and let's see if it's... oh, it's powdery. It's powdery guys. I'm not gonna lie, medyo nashock ako sa eyeshadow palette pero yun din namang maliliit nila eyeshadow palette. Yung nireview ko dati, powdery din siya. So, baka pareho lang yung formula, I don't know. Pero, it's pigmented. Tingnan mo, sobrang puti niya sa mata, nakakaloka. It's very pigmented though, so bumawi naman sa pigmentation which is great kasi importanteng pigmented yung eyeshadow. Ngayon naman guys, gamit tong Zoeva 228 Luxe Crease Brush ko, ang gagawin ko is kukunin ko tong shade na Pecan and ilalagay ko lang siya as my transition color and this one is powdery din. Since powdery yung eyeshadow, make sure na i-top off nyo yung excess para hindi kayo magkaroon ng fallout. So, ngayon guys, ang gagawin ko is i-apply ko lang siya on my crease.
In fairness sa eyeshadows na Detail Makeover guys ha, lumalaban siya and so far so good. Ngayon naman guys, ang gagawin ko is i-apply ko tong shade na buff sa crease ko. Mas mababa sa first color na nilagay natin and gagamit lang ako ng Zoeva 231 Luxe Petite Brush para i-apply siya and powdery din siya. Again, top off the excess para hindi bumagsak sa under eye area. In fairness dito sa shade na buff guys, ang bilis niya din i-blend kagaya ng shade na pecan. Honestly at first, nung nakuha ko to, akala ko hindi maganda yung quality niya. I don't know, parang hindi ako ganun ka-impressed sa itsura niya. Although magaganda yung colors, ngayon na ginagamit ko, sobrang nai-impress ako and gusto ko yung quality niya. I swear guys, super bilis niyang gamitin tapos ang bilis i-blend. Talagang hindi nyo kailangan ng extra effort para lang magmukha siyang maganda. Kaya kung baguhan kayo sa makeup, feeling ko bongga para sa inyo to. So ngayon naman ang gagawin ko is, i-darken ko yung outer corner gamit yung darkest color dito sa palette, which is itong Andreon. And gagamit lang ako ng Silene 109 brush para i-apply siya. And let's see. Medyo powdery din siya pero hindi kasing powdery ng mga naunang ginamit natin, which is medyo surprising kasi dark siya. So I was expecting na super powdery siya but hindi. So bongga. Dito sa shade na to guys, yung Andreon, medyo mahirap siyang i-blend, which is a little bit annoying. Parang kung saan mo siya nilagay, doon na siya nagsistick. So I suggest na kapag ginamit nyo itong kulay na to, make sure na magsimula kayo sa konti tapos i-build up nyo na lang siya kasi mabilis naman magdagdag. But ayun nga, medyo mahirap siya i-blend. So kailangan may effort talaga and huwag kayong tamarin mag-blend kasi kung hindi kayo mag-effort sa pag-blend, pangit yung itsura niya, medyo patchy. But the color is nice. It's very pigmented din guys. Maganda yung color niya. Kung ano talaga yung kulay niya dito sa pan, ganun din yung kulay niya kapag nilagay sa lid, which is great. I don't know if you can see guys, pero dito sa area na to, sa pinaglagay natin ng shade na Andreon, which is yung darkest color, medyo patchy siya tingnan, which is not cute, but gagawin na lang natin siya ng paraan. Ngayon guys, para i-blend yung edges and mas mumukhang soft and diffused yung outer corner, babalik lang ako sa shade na buff and ilalagay ko lang siya on top of the darkest color. Ngayon naman ang gagawin ko is maglalagay lang ako ng concealer sa lid ko para makagawa ng half cut crease kasi wala akong maisip na ibang look but don't worry kasi gagawin ko naman to ng 3 looks using one palette video so stay tuned for that. Ngayon naman guys, gamit tong Zoeva 234 Luxe Smoky Shader, ang gagawin ko is kukunin ko lang tong shade na Bagel and ilalagay ko lang siya dun sa areas na nilagay natin ng concealer and hindi ko binasa yung brush ko para makita natin kung okay pa din ba yung performance ng eyeshadow or ng mga shimmery eyeshadow kahit hindi basa yung brush. Medyo powdery din siya guys, so be careful kapag ginamit nyo siya. And ngayon ang gagawin ko is, ipapress ko lang siya dito sa mga areas na nilagyan natin ng concealer. Ito yung itsura ng eyeshadow after kong i-apply using a dry brush and in fairness guys, maganda pa rin yung itsura niya and finish niya. It's very pigmented pero feeling ko mas bongga siya kapag basa yung brush kaya subukan natin siya i-apply ng basa yung brush. So nabasa ko na yung brush ko and again, subukan natin yung shade na Bagel kung mas bongga ba siya kapag basa yung brush and I don't know if you can see the difference, pero mas bongga siya guys kapag basa yung brush. Kaya I suggest na kung gagamitin niyo yung mga shimmery or metallic colors dito sa palette, basahin niyo yung brush niyo para mas intense and mas maganda yung pigmentation niya and finish kapag nakalagay sa eyes. Kasi sa personal, super duper bongga na guys. Pasabog and maganda siya. Ngayon naman ang gagawin ko is kukuha lang ako ng konti nitong shade na buff and ang gagawin ko is i-blend ko lang dito sa edges para mas maganda yung transition ng color and mas diffused kasi medyo harsh. So, para mas soft and maganda siya, i-blend natin. To save time off camera ko na lang gagawin yung left eye ko and maglalagay din ako ng lashes. Then after nun, tatapusin na natin yung under eye area. To smoke out the lower lash line, yung first color na gagamitin ko is yung shade na buff and nagamit lang ako ng small blending brush para i-apply siya sa lower lash line ko.
Ngayon naman, para medyo i-intensify pa natin yung lower lash line, ang gagawin ko is, kukuha lang ako ng konti ng Andreon and i-apply ko lang siya as close to the lash line as possible. And yung brush nga pala na gamit ko is itong Zoeva 237 Detail Shader Brush. Ngayon naman, para i-highlight yung inner corner ng mata ko at yung brow bone area, ang gagamitin ko is itong shade na Relax Khaki. And yung gagamitin kong brush is yung NYX number 15 brush. Honestly, hindi ko alam kung bakit Relax Khaki yung pangalan niya kasi hindi naman siya khaki, di ba? But whatever. Hopefully mag-work siya kasi feeling ko hindi siya ganun ka-intense or hindi ganun ka-shimmery para gawing highlighter pang inner corner and brow bone. But subukan natin and hopefully mag-work siya. So let's say, and okay siya, in fairness. Eh, nakita niyo naman, diba? Bongga siya, in fairness, maganda. Hindi lang mukhang bongga yung shade na Relax Khaki pag tinignan niyo sa palette, pero pag nilagay naman sa mata, in fairness guys, maganda siya. Eto na guys yung eye makeup na nagawa natin gamit tong Detail Makeover Eyeshadow Palette. Packaging muna yung pag-usapan natin. So again, para sa akin, sobrang gusto ko yung packaging na to kasi it looks very chic and matibay siya. So feeling ko talagang maglalast to and hindi ka agad masisira. Tapos pagdating sa salamin, sobrang gusto ko din kasi malaki siya kaya kapag nag-eye makeup kayo, kitang-kita nyo talaga yung ginagawa nyo. So overall for me, pagdating sa packaging, pasadong-pasado siya. Sobrang gusto ko din yung mga kulay ng eyeshadow dito sa palette na to kasi lahat sila sobrang wearable and neutral, perfect for everyday and makakagawa kayo ng day-to-night looks using this one. So kung baguhan kayo sa makeup or kaya naman naghahanap kayo ng eyeshadow palette na perfect for traveling, sobrang bongga nito. When it comes to formula and pigmentation naman, sobrang pasado sa akin yung mga eyeshadows na ginamit ko from this palette except sa isa and that is yung shade na Andreon kasi with this one medyo nahirapan ako guys kasi nakita nyo naman diba, medyo patchy siya sa outer corner and medyo mahirap i-blend but overall the rest okay na okay guys, maganda yung pigmentation and yung formula. I'm not gonna lie, para sa akin medyo expensive siya for 699 pesos pero you get what you pay for kasi maganda naman yung quality and performance ng mga eyeshadows dito so for me, okay na okay pa din. Final verdict para sa akin, this one is Kenny approved so kung gusto nyo bilhin tong eyeshadow na to or matagal na kayo nagbabalak na bilhin siya, I suggest na go ahead and bilhin nyo na siya. By the way guys, madalas naman mag-sale and buy one take one ang Detail Makeover so I suggest na kung balak nyong bumili ng eyeshadow palette sa kanila, hintayin nyo na lang na mag-sale para mas makatipid kayo. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and para naman dito sa Detail Makeover Autumn Eyeshadow Palette giveaway, ilalagay ko na lang sa description box lahat ng information and details kung paano nyo ito pwedeng mapanalunan. As always, if you enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!